Tayo, suklig tayo. Ano natin? May kainan dito ng mangga mga katupay. Oh. Masarap to mga katupay kay may magubagoong. Oy, angan. Ayan oh. To. Oh. Ito ba? Ako nagdalaway sa inyo. Dalawang babayan. Kumain lang kayo dyan, oy. Medyo tumulo na yung luha ko. Sa asim. Ang takap ng ngipin ko. Bakit? Sa ilo. Asim! Takap ng ngipin ko, tita. Ba't lumipat? Ang gaganda nyo naman dito, oh. Ang ani, oh. Mag-hello naman kayo. Hello. Ang gaganda mga kumakain ng mangga mga katupay. Oh, bawal sirayan ang mukha. Bawal sira. Bawal masira mukha, ha. Ayan, oh. Sarap yung subo. Titingin kayo doon. Subo. Mukhang nahawaan ako dito sa kadalawang ito ah. Nahawaan ako sa kagandahan nila. O medyo gumagwapo din si katupay dito. Ang ani. Oh, ayan ang mangga mga katupay oh. Tsaka bagoong yan mga katupay. Ubus na mga katupay. Ubus na mangga at saka bagoong. Ayan na. Isang bagoong, dami ng kanina. Hello. Oh. Sarap ng bagoong. At saka yung mangga.